Kaya di rin ako madugog inyong pag-ampok kung ano na kung ito sa lang. Umanak ka mo sa laran sa simbahan o sa inyong halaran, asa mo halaran, guys, ang halaran. At tuwa sa ang taon ninyo, sila kasi kagad pasaylo ako, kaya pasaylo ka niya, bakit sa Diyos? Wala na nakatakaroon sa Diyos. Pilit ka mong halayo sa kong ipanan ba ay Amen. Amen. Nawagtangan niyo ang kabalaka o hindi ko sakit. Ha? Pero lagi, kung mamatay ko tayo sa Diyos na ako'y langit. Pero lagi, mamatay lagi tayo. Kasto ka ba kayo kung tayo mahal ang kulungan? Hihimo ni ako nga iyang alagad aron pagtigom sa nagkatibulaan ng katawan. Okay. Ito nga sister. Wala ka nagkatibulaan, nadagan ka ng reliyon, nakadagan, hinoon mo, sa mo, iba daw, tanawa. Isa dagang mga kabang, mga pari, mga katikista, pero tanawa, minuhatan. Ay, ino na, unahan mo, sundanan sila ha? Kaya namiburo mo dito, ay sunday ng mga, wala sa Biblia. Kung naakot sa balaod ko sa kapitan o mga mayor, sige mo kung nalayinan ko, naakot sa dahil, nasundan naman sila. Yung kasalat mo, di pwede dalhin, ganyung mag-ibak mo. Nailan sila sila, ikaw na po mga mayor, ikaw po makahabang, ikaw na po mga katikisa, o ikaw po mga pastor. Ha? Kaya naghukom man ka na. Basta dahil na ang Diyos, mahukom mo. Amen? Amen. Okay. Ipasidungan ako niya, o gihatagan o kahom. Yes. Okay, sa langit ang kaya. Siya ang natanda ko o kahom. Dili dili oras siya. Dili polo. Kasi kung nakata ko, pero sa kapak dito, bad ka, kinsay mo kamay. Di ba kira ka, kinsay mo kamay. Di ba yawa? Tama? Ay, mga batahan, sige mo pagyawa, nakabalo mo, kinsa niyo naman. Paminaw mo. Kaya kung di mo matutanawa, piskin doon mo kamantay. Nakalga ko din mo, giligiti mo. Sa gusto mo matay. Higit na. Di sa ito, papaminaw mo na ako, samtang buhay, pakahikap pa ko ninyo pagkamon, makita pa na ako tamong. Patya ninyo ang inyong garbo o gahapog. Karon makadungog mo na ako na wala na yung garbo. Baka kaon na mo kahit hait nga audio. Hait kayo sinuntian ko. Di ba akong tiyak hait no? So po, man na yung garbo ani, bahala mo tiyak. Baka Jesus na yung garbo, dito na ko anak. Dito na ko sumabutan tayong nabinaw na ako. Gabi na akong bigat na yun, naminaw sa tanan. Doon magpapantay ko dito mga sali ko magpunyat. Amen? Amen. Hindi na akong kapakwarta kaya di mo ko mga yun. Ako pa'y makakwarta kay nanon mga pag-regalo ninyo. Asa mong kukwarta. Wala naman ko yung negosyo. Dibiyak naman ko sa kong negosyo. Tungod kay gusto ko matunggan ako ang espiritu. Kaya ka na nagawali ninyo na naapay mga negosyo. Nabunhonak mo na siya magkakaw. Ngayon ang ginoo ka na ako. May mas dako pang buluhaton ang akong ipabuhat kanimo. Aron pagbangon sa mga panay sa Israel. Amen? Namatay magtagbali sa Israel. Kung tinuod ba na karoon, ano, nagbukot ba karoon ng kalimutan? Nailinog, may bagyo, may COVID, may COVID-an ng mga bata. Ano? Ang COVID, hindi kahadlukan kayo. Hindi siya maglubong apoy lang kayo kinapok kay gasto. Ang kalang COVID-an yung mga libat-libat. Ay, mga bata, baka mo, mga bata. Mga bata mo. Ay, mga bata, mga libat-libat mo. Mga bata mo? Mas maayo ang mga bata kaya bata imukudagan humanda yun mo katawaran. Walang kasamaan yung kinaya sa bata kaya wa man tayo tao mamuli sala. Kung malungan ka sa siligan kay dalok kay ka, ayaw. Pag masik, inuod na. Ayaw, pag-ibisan. Tanaw bata, kung ano na kami sa lakong sama yung kinaya sa bata. Kung magbata-bata, gani mo sige mo kasuko niya ito, nakukag mali, may pahitan ka sa galingang bato kung itambong ka sa lom sa dagat. Kata ba? Sige matuman, ang imo niya, wala nagtuman. Ayaw pamali ka sa ipaho. Ayaw ko nagamitan ng mga kabong halang doon. Ay, pagdikot sa likurang pinasilungan. Ayaw ka mo papataas, pinapataas ito. Awas, ayaw ka mo. Pagpasikan po. Amen? Nga. Nagtuman mo na. Nagtuman mo ba na? Sawa? Anak? Sige mo kang pumatuman ng pagbuhat. Ikaw mong mga anak, nitahal mo sinigiri ka lang.
Kalbaan sila. Sa diyan gisultihan mo, nag-uwi mo. Berarti rin na, mantong ka, never discuss. Tama ba? Tama na? Tama. Tama na? Tama na lang. Okay. Likotong na ko nun. Sige ha. Himuon ko ikaw ng kahayag sa kanasura mo ng murid ko sa kagawang kita ay ng katinala ha. Kaya ang Diyos, ang Espiritu, gusto nga kamo pakita mo. Karon makasaksigin mo inyong mata o ang inyong ganong-ganong ang inyong kaalam. Maka kung ginasulti ka kung nagabasa mo sa balakang sa datan, wala sa balakang sa datan. Tanan. Kaya siya naanan ako gisulat. Wala na ako gisulat sa lakda. Wala ako nagbuhat ng blood scripts day. Wala ako nagbuhat o ganang mga ana-outs day. Wala ako nagbuhat module. Wala ako panyo na ako gibasa ganyan. Sa cellphone niya, panyo lang na. Nakita mo? Dili mo kakitaan. Kaya dili mo espirituhanan. Makakita mo ani kung inyo akong palitan kung sa akong bilawatan. Sundon ko ninyo. Hindi ba ninyo? Pero katang nagawali ninyo nga aman-aman, hindi naman paligid ninyo. May mga malit sa paling nakakita na ko. Pero sunda ko ninyo. Paginawa ko ninyo. Makadungog mo ani kung maminaw na ako. Anak sa tao, magpuyo-uban ka ninyo. Amen? Ay, pagod sa pa. Mga kinihan, kaya nagwatak-watak man ta sa unan, katak-katak ka, wala ka na katak-katak, sige. Ay, naipila ka rin yun, karoon mo mga apo na ano, katak-katak no, isa rin rin, Jesus. Ano mo, ang watak-watak mo na? Kung sa iyong tinuan, iwag lang na, hindi ko mukha mo, uso ka. Ha? Kung sa inyong reliyon, Iglesia ni Cristo, on sa makabunakin ka isa lang ang Diyos. Tungod na hinon sa itong naandang kapagtulunan, nag-away na hinon tao, kisa lang ang Diyos mo nang budahulog ang kalibutan. Nisuko ang Diyos. Anong nisuko? Kinama mo yung Kalistio, kinama din mong amahan. Kisa din. Father. Kisa na papatay ni Cristo. Kung magpapatay ka rin, pulong akong isulti ka rin sa ato pang gustong pagkin si Cristo, ludhan ninyo. Dito mo magluwag sa pinulit sa tao, dili makasulti, dili makadungog, dili makahikaw, dili makapakaon ka ninyo. Pero kung anaan ka ng mga balaan, mga butang ninyo, buhatan ninyo kanak sa inyong kasing-kasing. Kung anaan ka ninyo sa binuhatan, ang inyong pamilya, dili na makaway. Dili na magdungog. Alam mo pagpabilin na makaway mo sa inyong religiyon o inyong tiguan, sugat ka na. Mao ka ng mga tao, nagpaila ka ninyo, kinsa ang Diyos. Apan, kung nakaila ka mo, budool ka mo, magpaharon na kumakanin sa kalisis. Amen. Mag-iwas ka sa mga. Kinsa mo ka, ibad mo ka, Muslim mo ka, Kristiyano mo ka, isa lang ang ako. 100 years, usa ka tinulo sa tubig. Tama? Tama. Isa ba na hindi na tumamatay? Ay, wala. Kinsa ba'y makasumpay sa inyong kinabuhi? Di ba wala? Wala. Pero ang makahatag Diyos lamang. at hingpit na kinabuhi ng kaluwasan, mao ang pagtuman sa suko sa Diyos. Amen. Kaya ako, sinoko na ko diyan. Ako sa ko na ko, tapig na ko. Ang dili, makibatok din na. Pero ang Diyos, ang tanan, naghatag ka na kung kayo siguruhan din. Maringon sa karoon na, kung nadungog na yung tingog ka naman daw, mauna ka rin ang paghigo sa kanyo sa nagbatak-batak, nagkatak-katak. Bakong Israel. Ang bakong Israel. Amen. Ang garong sa mga balita ko. Amen. Nanas Biblia lang. Kung nagbasa mo, wala ka, sukot mo. Kung tabalaan ka sulatan mo, yung may kita sa kahit wala sa Biblia. Pero maghiskot na, tapos balaan ka sulatan lang. Gusto kong nakaila sa Diyos, katulad iyong mga karnino, musunod. Kaya nakailaman siya sa iyong halalan. Isa yung halalan ng Diyos, nakikailan niya. Diyos. Iwan ko ikaw makahayag sa kanasuran. Aron, ang akong kaluwasan, mudangan sa kinasukan. Sa kalibutan mo, nakakaroon sa suktri. Ilanong dito ni. Okay. Kinigitan, ingon sa Ginoo ang mga nukos, ang balamang Diyos sa Israel. Nato kaniya, na kitamay, pag-ayot, pag-kitamay ko, sa kanasuran. Okay. Giulipon sa mga hari, o kinsa may hari ninyo diya na inyong pabalunan pa. Inikakita sa mga hari kanimo, manindog sila o muyukbo ingon. Ingon man ang mga prinsipi. Aron, o kinsa may mga prinsipi ninyo din ha?
Isip lang mo, dili ang papakong karanggaan dali dahil mo pakungan ng harbisan mo. Salamat kami sa mga maayong pastor. Ano? Nagsulti silang nagabuhan. Pero iwan mo na, ako, magpunya po kaya doon yung habilin na buhay. Lain mo na po kamo, ikan sa mga kanil. Amen. Imuwan ko kamo mga kanil, magkakaagaw, pinapakawan ko kamo. Ano yun? Ini kita sa mga hari kanimo ko. Tapos mahitabo kini kay ang Ginoo, ang balakang Dios sa Israel, mao may nagpili kanako ug motuman siya sa iyang mga sakit. Basahan na ninyo sa John 16, magtatabang ko. Magtatabang ko sa mga maayong tao, magtatabang ko sa maayong. Ha? Kaya adunay sakit na adunay kayuhan, adunay sakit na musang ko sa tabangan ko kamo sa hindi. Mga karon sa balaan sa sulat din sa sulat ni San Mateo, din niya Ebanghelyo. Ebanghelyo? Mateo, Lucas, Juan, Marcos. Nagasunod din ni Kristo. Sila kita pamatuman ni karon din atong binasa mo. Himayaon ikaw Ginoo. Yan, ang oras pa humayaon ko ikaw Ginoo ino talikod dalimot mo mali. Ayun ka din. Kaya sa lingkong mo sa demonya si Pan. Kili maluwas ang tao sa panlaman, pinagi sa pulong, ilusakit ang pulong, sige gugma, ang yung among nahigugma. Mga bata, simba, niya yung tao, sige kanan. Tama? Tama, good. Tama na? Basta may mong tama ng pasapot ng ating. Amen. Kung ino may mong pili, nagpasapot, digit mo gusto mong tao kaya. Na? Tama po. Ikaw na po sa suko. Ang dakong suko. Sa Diyos, okay. Ang dakong suko. O kanan niyo, ha? Ay, isa kayo na ako din. Hindi na lang. Kaya balit mo naman, eh. Panamo naman mo. Ang dakong suko sa Diyos at pamuon yung suko. Nagkanta na ba mo yung pag-ampo sa Latin Mateo Lucas. Ang mga mo, anak ka sa langit. Pagdayo ko yung mga nag-uwag ka na mo yung ginariyan. Pagpunga na yung pagbuka. Tumano na to yung pagbuka. Yan, tumang ka. Mana dito ka maluhod sa patay. Hindi makasulti. Kalau makasulti mo ninyo. Magpapagpapot ko sa haid, magpapagpapot sa lati saya sa murang kudyong. Duhay suwap, na ikaw ang imong lawas nun, o ang imong espirituhan nun, ang imong konsensya. Pero, hindi na ko rin may bago na, bahala mo. Tama, magpili sa inyo naman. Di ba ilan naman ako ang kinaiyan sa yawan? Tama? May magpili ha, dili ko Diyos, sinuko na ko sa Diyos ng kapiwan. Iyang ulipon, iyang sulugon. Kaya sulugon ko iwali, ginako na iyang nalungog. Kung nalungog ka man, ang magtatamang. Ano sa pagkadumog? No? Tanawa ha? Ang nakong support. Sa pagkadumog sa mga parisyo o karon, kadumog na mo. O sa ibutan na mo, lahat ta sa simbahan na to. Sikat ta o pari o pastor ta o kanana, kadumog mo parisyo na. Parisyo na. Ano man naman, ibala ko politiko. Propesya. Sige ha. Ang mga sadusiyo, ginupik sa kanila sa unang ginupik ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila sa pagbuhol kaniya. Unya, sa kanila ang pagtututo sa balawad, isulay, pagpitig kaniya, pinaangki sa pagpunutan. Okay lang mo kasi magtutuglo? Si Kristo Rabi. Si Kristo ang inoon mo kamulungpari. Dito sa kalimutan, inoon mo sa mga paligado na may anino niya. Ang magtutulog si Kristo Rabi. Kung ano mo klap, kasi na lang, magtutulog. Nakaroon, isa niya naman niya, dituluan mo. Rabi, tuluan mo sa ulpat. Pasikan mo, may ngayon, prakpakan ako ang Diyos sa iyo, uy. Sabi, silumanan ka mo. Prakpakan ako itong kogling, hindi nga may ginawa, ayan ako palakpak. Ayan ako pasikan ko, kaya yung tao, pasikan ko na ganit sa tao, hindi na ang Diyos yung pasikan ko. Mula sa Biblia na ako. Ulong-ulong mo na. Sana hindi ito magkagalaw. O niya, o sa kanila magtutulog sa pagdawag ni Sulay, pagpitik kaniya, pinaangin sa pagpamatanan, magtutulog kung samahan ang labing ako, ang subo, sa palawad. Kumani ha? Si Jesus dito ba? Higop mo ang Ginoo sa iyo. Nga imong Diyos sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalabog, sa tibuok mong hunahuna. Amen? Higop mata? Kung higop mata, magpimang kasinso. Amen? O yan, karon sa pamilya rin yun. O sige, tingnan niyo sa si Elias. Si Elias, sinusako niyo ang pamilya mo. Ikaw ba na? Higop ba kasi ng asawa? Check. Check na mo ka na. Ikaw asawa.
Itawag ko si mong kanan. Lagot mo ko itong panang ito. Alam mo po kung ano. Di ba mo na siya ang wala piling ko ito. Ikot na siya. Tawaran. Okay. Kamu anak. Tawag mo sa mong ginikanan. Check na. May mga ginikanan. Wala. Hindi mo masok ko. Magpumros ni anak. Ang check na lang tanan. Kung kamu may giko anak. Di ba kung magkasing yung tinago. Kako niya. Ikaw lang kung nakawali. Iya punta na sila, natawag mo lang tayo sa lag, natawag na ikaw. Nakawag na ito ng chick. Ha? O bahala, karoon na. No? Karoon na. Kung makalumaw ganin ka na, mukurin ganin ninyo, gabi na nagbaso sa balak sa lahat. Pamumuka ka. Wala sa Biblia? Okay, sa'yo mumukha kasing-kasing. Okay. Ang ikaduha, ang labing importante, ang suko sama sa una. O, sa una. Sa ito pa wala iwala niya ang suko ni Moses, no? Sa una. Higumang imong isip ka tao sa imo sama sa imong kaugalingon. Okay? Ang higumang kasi isip ka tao sa gidaw. Gidaw. Dili ka mo suko kung libapag ka. Dili ka mo suko. Nga sige kang tamay. Dili ka mo suko. Nagahig ulo ang imong anak o imong apo. Dili ka mo suko ang apo nga sige sultron. Nubo kay imong inahan o imong lolo. Dili ka mo suko asawa na buti pasabot. Dili kita perfect. Amen? Pero kung higog maka-importante, unaw-unaw ni mo na nga kanang nakik-away ninyo, kanang gipagahi sa Dios mauna ang walay bili nga bato sa mga bilinon kaninyo. Kaya diha mo nakita nga nahigog mo muskaway kay naay tao nagigamit. Di ba mo gamit sa labing suot kaninya? Gigamit haron ikaw makabahagi. Basi ugma na po, ikaw na po'y gamiton, ikaw na po'y pasayloon. Dili mo hawa ang yawa kung mo gamit ka sa kinaya sa ikaw untay walay sala. Pero nagkukumangkot ka. Usasagan ka. Wala sa, naman kami po ni Ani, naiko na ikaw hari kasi, nanong naiko mo ka, sagan ka. Pero ka mo, nahamo din eh. Naiko mo? Naiko mo? Naiko, pero mukha ano mo gahi. Amen? Ang magdumot, ani, pasabot, dili sa mukhaon o gahi. Bantay. Kay naay gipailan ako ang Diyos sa kabuhatan o sa kasaysayan. Amen? Amen. Sige, mahal natin. Papa Jesus, amen po mo. Sige. Ang ikaduha, wala siya ha. Sa tibuok mo kasi, nagsukat niini ang duha kasugo. Ang tibuok na balaod kay Moses o ang mga kapturon sa mga propita. Kung baga, kanin duha ka-importante sugo mo, may vision. Mo na nga imong kaliwat, kung dili na galing mo tahod sa dati sa inyong kaluluhan, murag mo nawala ang vision sa inyong lolo. Muna hulagan kay kaptangan ang lolo mga yuta, niya ginag-away-away kung sa yuta. Ang vision sa lolo, ang iyang mga kaliwat, maunta magpuyo nga malinawon. Nag-away, may nawas kabilin. Vision. Kung nahigog mo ka, sa imong isig katao, imong son, pasag ka isig. Utawag mo na nimo. Sagara ng mga pangawayan. Wala pa pasangkot ha? Kaya kasagaran tinaanan. Kaya nung istorya ko, tao biyak mo ko para ninyo. Di biyak ko Diyos. Pero naantigo ng umukaon o gahi. Sa tao gahi? Pulong ba? Hay, kita kong sunod yan. Tama? Sige. Reflection na mo, nahinungdan ako nung magpumulong, magsuon, mga kaliwat, tungkol ka sa vision kung sa atong vision man na. O yan natin, mission. Sa mission na ito, gamita ang inyong kaalam na haduol ka na ko. Manti ko na kamusabot. Na? Pauksanon, dili mamalikas, dili manglibag, dili makikaway, dili makipingkil, dili libakira, dili mapahitason. Amen? Mission. Kanya ka ng mission ni mo, mao na ang imong gamiton aron iatubang nimo sa Dios. Wala ba kay gidumtan anak?
Amen? Sige, manahan. Sige. Ya, ang balaang kasulatan mo may gamiton sa pagkukom, dili man ang kumport ito. Wala ang mga maayong pari, mga maayong pastor, mga maayong kaabag, maayong katikista. Kung nagasukay sila, more times din ako. Pero ang dili ko sa, dili man kung kumubali ko, kinahiyan, amen? Hindi mo mamayang wala na mo eh. Sa kaya ng mood ko, gawa mo ko ng ilabot. Kaya naman, uban naman ako na, magpapagdo ko naman ang dili gusto, adi. Kung mao ka na, matapag ha? Kung mao ka na, matuod kayo. Nga naman, nga ang Espiritu sa Diyos, midasig man kang David sa pagtawag kaniya Ginoo. Amen? Di ba si David? Mao na karon ang espirituhano nako, ang balaang kasulatan, ang mahong Ayong balita. dili na tamang orasyon, dili na tamang daladala sa iyang gibalahan, makabak dili ng kaanak. Kaya kasi ingon sa Ginoo, unsa mo sada sa inyong paggamit sa akong gibalahan? Nagamit ka ani, nahimo kang gamhanan tungod lang sa inyong baba, tungod sa mga butang. Yakwa ko naman sa Ginoo, parang itanong din sa inyong kasing-kasing, parang ang Diyos nakabalo na sa inyong gikinhanglan. Mo protection kaniyo tungod sa inyong pagtuo. Ang balaang kasulatan mao helmet o ang inyong ampo surrender sa Ginoo. Ampo surrender ha, ihatag ning pagalingon ha, kinsa man kakabalo na sa gikinhanglan. Ampo sa inyong kasing-kasing. Unya tumbi ninyo ang inyong pagtuo. Kung taas mo garbo, pagpaubos. Amen? Mana siya, ang Ginoo mingon sa akong lingkod ini, sa akong tuo, hangtod na himuon ko ang imong mga kaway na kumbanan. Okay. Di ba si Kristo ni adto sa tuo sa mahan, pabilin sa langit? Oh, nagpadala siya laing Mesiyas, karon nagwali ngayon tanong kasi Kristo nagwali mga nga langit nun, ang mag-antos uban kaniya, maghari man uban kaniya, mamatay pa Diyos. Pero ako nagwali ko para sa nakabiling buhay. Amen? Amen. Patyan yung garbo. Parang makasinabot tayo. Pero ay problema kayo pag umanan eh. Magsakot ng ko ninyo. Ha? Hindi ko magkukumay. Ako ramang ipaila. Ipaila naman sa mga mayang padong, sa mga pastor si Kristo. O mo-replay ko, magsulti ko na ang Espiritu na nagtundo na ko. O gibuhin na ko sa San Mateo karon o si Isaias, isuko man ko sa Diyos. Amen? Amen. Usa, kung sinabing mitawag pang ganyan kinuon sa man sa Mesiyas kapag himog kaniwat ni David. Amen? Si David. Si Kristo nagpabilin sa langit o nagpadala siya laing Mesiyas. Sa ato ba, unsa man pagtawag ni David na may Mesiyas ug karon, unsa man pagtawag na ko Mesiyas nga wala ko nagwali sa kamatuoran? Unsa man pagtawag na ko Mesiyas nga wala ko libiya sa akong tawhanon? Driver na ko sa kumanak, sa anak na ko sa asa, tama? Kung nagnegosyo ko, o pahuman inyo ako sa bornuhan, o biyaan ko ka mo, dili ko Mesiyas. Dili ko matawag nga tao nga nagpuyok uban kaninyo. Nga biyaan naman ko, ikaw naman ko magbuhat o seremonyas. Wala na gibuhat sa Diyos ng mga pastor, gibuhat sa Diyos ng mananambal, gibuhat sa Diyos ng manghihilot, gibuhat sa Diyos ng magwawali. O gipadala nga Mesiyas, karon hiusawon kining tanan. Magpandong siya sa kalayo sa Espiritu kay si Kristo na kamatay ng para sa pag-antos. Kung sunod mo niya, mag-antos mo, niya maharin mo, malangit mo. Pero karon, ipadala ng Mesiyas, patyan ninyo daan ang inyong gabog-gabog. Haron, buhipan mo, ihusay. Ang mga pinili, unahon paghusay, kay adunay mahabilin na buhi. Kay makubos-kubos, umod sa mga pinili, makubos-kubosan ang mga katalanan. Mga minut, ay mga pinili. Buhi, amen? Walay usa, kamakatubag. Ang susukad niya itong kadawa, wala na'y nangas. Kasi ako, bakit nanahas na ako? Kaya kung ngayon pare, pastor na magpag-asa, di sa dapig sa Diyos musuko sa nako. Pero kung dapig sa ako, isang thumbs in kasi. Salamat ng itabangan ninyo. Kaya kami na ba nagpunya? Kami na ba nagkasal?
Amen? Basta ang tanan na akong isulti kami iya sa Diyos. Palitinang ko ninyo ba? Ba't mo muna ako sa natulog-tulog sa balay, no? Stop dito. Yan, palitin ko niya nagawa niya. Dalunggan mo ninyo. Ay lang po niya tinukom nila. Ha? Iukom lang sa inyo sarili. Ang gamita, ang inyong mata, iwag lamang sa inyo. Unya, buhatan nga maayo haron mo sunod siya kaninyo na matuman umay ko mo anak sila tinuod ko Diyos na. Ay lang sila. Sabta ng sila. Na? Okay. Ang tanan na akong ipadayan kaninyo kung nakatuot sa sakit Ginoo si Kristo. Isa lang ta. Kaya isa. Kaya ang tinuod na anak makadumog kani sa tingog sa man. Muto o kay mutahod na siya sa akin. Pag tinuod na karmero, makadungog namin sa magbalantay sa karmero. Mudool siya. O muato siya sa tuloy. Kaya kabalungan siya. Asa ang puta. Salamat sa itong kaugalingon na nakatadini. Salamat po sa iyong kaugalingon na garbo, sa iyong pagkatawanan na nagkamot mo na iyong alaman. Itagahan sa iyong panahon sa pagpamatin ang pulong. Aron akong pagkapulot ka ninyo. Pinangati sa akong pagsabay sa mga kaya pati ko na kabukom ang talagang kasalanan. Ang baho ng may basta tungkol kaya na kita dili, mubiyan kita sa pagsala sa pagkadali o manulamon na pilit mga kasala. Kaya ninyo ng Ginoo madugog na ako ang iyong paghampo kung namuhawa sa mga sinisala. Dili na ako madugog iyong paghampo kung ano na kung ito tayo sa lahat. Umanak ka mo sa laran sa simbahan o sa inyong halaran, asa mo halaran, guys, ang halaran. At tuwas ang taon ninyo kasi kagad pasaylo ako kay pasaylo ka niya, bakit sa Diyos? Huwag na nakatakaroon sa Diyos. Pilit ka mong halayo sa kong ipanan ba ay Amen. Basta para pag-ako sa katilingban ang atong tubag-tog kami. Dungga kami Ginoo. Amahan kami inyong katawhan aming kapot pagtuman sa imong kasubuhan. Kapangin kami amahan. Upanay kami sa imong mga balaang mga anghel, mga kita sa inyo. Dungga kami Ginoo. Sa panahon na nagmasakiton kami, napilanggo. Sa pagkatawhan mo, imo kami nibuag ng isa espiritu. Upanay kami kanunay amahan. Maunta sa umabot, ikaw ang kanunay, mag-uban ka na mag-apok kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Na masulubon kami ang akala mo ang kabalakan. Tungkol kayo na apa kami sa kalibutan noon. Pagkuni kami aman na amo kining makuha sa mong kasing-kasing. Mag-apok kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Pag-ilong ka mong kadali, pinahagi sa inyong kaugalingon ng mga katriyon. Pag-apok kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Amahan na sa ka sa tanan, sa among kabuwal karon. Nabalaka kami, tungod sa pagkadungog namo sa balaan ng mga kulong. Kaya kung wala namo kininabati, wala kami sila. Huwag karoon namo nabati ang imong mga kasubuan, huwag kita namo nga sadaan kami. Tabangi kami naman, wala kami mahimo kung wala ikaw. Kung sa kining tanan, among kinasingkas, hindi pa ngayon pinagi kanimo, among Ginoo. Kung pagod-ini, nagiyo sa kanimo, amo karong awiton, ang imong pag-ampok, maghatag ka ng mga sa bahay. Pagday
ninyo ang iyang mga suko nga akong ipadayag sa ninyo. Bisan dili na kamo mangayo, mabakit na kamo niya. Bisan gani sa inyo mga ulo, ang mga busok, iya tanan. Dili na kamo ang mangayo, kung kamo mo pasaylo. Pasaylo ang mga tao nakasalakan ninyo. Karon kamo pasaylo ay. Pasalamat ninyo ang Diyos. Pinaagi sa inyong pinungadan. Ang tanan, tanangin sa palang kasulatan, mga kanigamiton sa pagkuko. Pulahan ka mo, anak ikambit, kanako. Pinaagi sa anak sa tao, namula magpausap ang tingog. Ang espiritu sa kamatuoran. Pusa, o nagatuo ka mo kanako. Dili ka mo halayo sa gigarigan na akong isulti ka niya. Pusa na ka mo kaisa. Pusa ipakita niyo ang panit sa kanya. Yes. Kanina. Tanan. Hilang na lang sa atong pagbuol. Okay na, nakakita na sa kamatuoran. Ha? Pasadahin na ang mga tao. Abilin yung mga po na ang mga tao. Nga angay na ito. Sa kwento. Amen. Tangos pagkakita. Ay kung makukumpot ang musukop kita, at kita makakita. Sa sasanta. Muatak ba yung isa? Ang pagkakon ba rin puta, sa puta, mga kung ngayon mo sa kamay. Malaming ako ninyo. Kung wala ay sara, malaming panahon lang. Dahil mo sa kasayo. Pero kung hindi ka makasayo, makasayo, kasayo. Okay? Maraming nga, kaya tayo mo kita sa nakot ng kamaturan ng pangyata ko na hindi kakaon, bilik sa kawanon, pagpilipan, tubig, sa kasakit. Sakit mo? Kaya? Kaya? Mana yung balik pa rin ang tubig mong tanggap. Sakit, maghanong tubig. Pero sige, inom, hindi handok dahil. Hindi ka po. Handok dahil kamay. Sakit lagi kasi kasi. Ano yung sila ang mga nawa. Amen? Amen. Sige, mga padayan tayo. Kanya, katong pasalamatan ang atong tubag. Salamat ka rin. Salamat ka din, Mama. Sa tiyang pasakiton kami, imo kami giayo, buk kami, imo kami gipistiwan sa kamong pakto. Nagkikitan kami, imo kami ipadanagan sa kahayag, imo mabalaan kasulatan. Pasalamatan na to ang Diyos. Salamat ka din, Mama. Amahan, dumudoong kami, imo kami ipasal. Nabilanggo kami, imo kami ipunaw. Pasalamatan na to ang Diyos. Salamat ka din, Mama. Amahan, kanihan to makasasalat kami. At nabati na mo ang tanan. Tako, dahil kami kay kasaytanan. Maningkamot kami. Huwag itagaan po ninyo kay gayunan. Ang nahapa kami karon, makapanapak sa tagtuwi kami. Pinahati sa pagtabang sa mga tao na pinagdagdagan mo. Kasalamatan na po ang Diyos. Salamat ka din, Mama. Amahan sa mga tao ni dawat ka na mo, labi na natin ni sinanay ko ba siya mga pamilya, mga anak, nakalipayan sila nagtawad. Di alam ka na mo, kung di alam sa kaluwasan sa tanong tao sa kalibutan. Kaya ang tanan, hanggang mo kinaiyahan. Kita ng kini mo, kung saan namin kamot kami kami, na among kinaiya, mukunig sa imong kinaiyahan. Kasalamatan po ang Diyos. Salamat mo. Sa mga nagwali, sa mga tao na nangandoy kaluwasan, madawat na kami amahan, o nanandoy kami, o karon nakita na kami dawat ka na mo. Kung wala ikaw ka na mo, bisan ako ang iyong ibili. Wala ako. Salamat ka din, Mama. At ang imo lang kong sungkol, imo lang kong alak. Natanunay ito, pabakit sa iyo, kung napusin ko naman. Ikaw ang mga kaulungan kung may umang sa pulong akong ipadayagan niya. Pasalamatan na ang Diyos. Salamat mo. Amahan na sa kami na tanan na akong pagpasalamat tungkol sa bukat sa mong konsensya. Kung unang na kinasing-kasing, ikaw na ka na mo. O kinitanan na mong kinasikan sila, pasalamatan, pinagikanin mo ang mong Ginoo. Amen. Amen. O ikaw ang mga halalan sa tapusan mga lipayan ng mga huli.
Salamat. Padayon ka mo mga kung anahakan ninyo ako. Kaya ko, anak sa inyo kasi. Ang mga, ang galaan magaw ka ng Salamat sa Diyos. ang galang ibigay mo sa akin. Salamat sa Diyos. Mayang odo, mayang odo. Hoy! Dahil mga party-party, mo pala ka ha? Kaani! Asa to kaban? Pili mong lakaw, pata na human. Ano odo pata? Sige, sige. Nasab ka. Kisa na kita. Sunti, kisa na kita. Nasab ka. Nahaya kita. Ay, Ban, magpakita ako. Ban, oo lang mo sa nakita. Ay, naku. Kada, nakita ka na. Nakaya. Kisa na kita. Binuktan mo ha? Bungan mo. Bahala, kung bumalik ka. Kaya naman magbuhat ka na, no?